Hello guys, this is Phil and welcome back to my channel. Hi guys, sa video natin ngayon, tatalakayin natin kung paano magpatubo ng palay. What? So, ang una-una natin gawin is magpili ng palay, either certified seed or good seed. Pero mas mainam ay certified seed kasi may mga gamot dyan para sa mga insekto, sa mga sakit sa palay. What? Yung susunod ay bibilad natin sa araw yung binhi. I-shock natin yung mata ng binhi para maging alerto ito sa pagtubo. What? Ang pagbilad ay hindi masyadong mainit kasi mamamatay yung mata ng binhi. I suggest po na magbilad ka po ng binhi ay dapat 1 to 30 minutes lang po. Oh my God! Wow! So, ang next na gagawin natin is hahatiin natin yung mga binhi. Ilalagay natin sa sako. Pero, half sako lang po. Para hindi tayo mahirapan sa pagdala at paglublob sa tubig. What? Lublob sa tubig, dapat ito ay 24 hours and then every 6 hours dapat na-change natin yung tubig para walang sakit na dumapo sa ating palay.